Yo! Hi guys, welcome back sa panibagong video yan. So today's video, gagawa natin ng bracket tong Wave 125 ni Boss. Walang mabili ng subframe. Lockdown, walang mabila ng subframe kaya pansamantala lang para magamit yung motor. Kasi wala rin po. Shout out kay Boss Jansen. Sabi ni Utreo, konting tiis na lang may subframe na yan, sabihin mo kay Paul. Konting tiis na lang mga paps. Yun. Hindi na tayo sa kulay ulding tol. So yan, gumagawa siya ng replica ng MTV bracket. Hindi nga lang alloy. Heavy steel yan. Merong welding machine, grinder, solid. So time lapse muna tayo sa ginagawa nilang bracket.
guys, babarin na namin to. Yan. Para dito, sakto siya dito sa dalawang bulas dito. Yan. Gilak na ito. Bubutasan din yung parang triangle dito. Para removable siya. So yan, niready na yung barena. Boss. Pipit works. Boss, kila. Tapos ito ginuhitan. Saka tingin dyan. Dudugtong naman dito. Ayan yan. Tapos lilinisan, pipinturahan. So goods na.
guys, tapos na yung ano, wave 125 namin. Gawa na namin yung ano, seat bracket niya. Yung mechanic namin, nabibit work 100%. Yan o. Pinturahan na din namin yan. Sa mga nagsasabing hindi under tong kwan, wave namin kasi dun sa primary clutch. Yan, check nyo yung ano, clutch. Wala daw kick. Walang kick. Wala daw kick. Ito, testing natin kung paano pandarin. Ganito pinapandar yung walang kick kasi starter. Yan. Sa mga bashers ni Wave. Yun. One click. Ano yun? Yan. Okay. Hindi mo naman makakadyot yan kapag hindi gumagana yung clutch. Yan. So dito na namin tatapusin yung video guys. Please like and share. Subscribe. Peace! Trying to stay cozy with you.